guys, what's up? Welcome back to Indira's Vlog. So for today, our episode is we will have a staycation in J7 Plaza Hotel in Iloilo, Mandurriao at i-share namin sa inyo guys kung ano yung aming experience. Overnight stay lang kami and kumuha kami ng 3 rooms. First is yung standard room which costs around 1.5 and then isang family room nasa 3.5 ata and yung isa is standard room pero in-upgrade namin siya so nag-add lang kami ng 200. Tapos, so lahat yun is binook ko sa Agoda. So, yun. Medyo, siya guys, may less siya pag nandun kayo nag-book sa Agoda app. Anyway, this is not sponsored. Share ko lang kung ano yung ginamit kong app. Pero Agoda, sana naman, char. So, yun na nga guys. Tara na. Samahan nyo ako sa aming experience. Ang room tour, and yun lang. Ano to, family room. And, ayun. Ay, hindi, puro single bed man eh. Ay, halidulo na yun. Insert your card here. Ayun. So, eto siya guys. Ang kanilang room, good for 2. Yun, pagpasok mo, room agad. Room agad. Pagpasok mo, higaan agad. Freebies nila, may kape, may creamer, may tubig, 2 tubig. Kung gusto mong ingin ng tubig, pwede rin. At may seat siya kung may mga gold kayo. Ano ba yung boys? And eto, may mini ref. 311. Sunda? Anong room? Kaya tama, 311. Ate malapad to nanda ha? Dapat ka na ako, palis ka dapat. Hello, CR. Okay naman, I like the color. Ayun. So, they have the towels. Okay na to. May hot and cold naman siya. May free shampoo and sabon. So, yun na guys. May baso siya. Ano to? Body lotion. Shaving kit, dental kit, comb. Ito, vanity kit. Yan. So, ayan po yung kanilang mga freebies. Ayan. So, guys, naghahanap tayo ng 7-Eleven. So, may malapit na 7-Eleven dito, pero nandun Plaza. Eh, walang doon, masikip, walang parking area. So, yun, naghanap tayo ng pedicab. Makaya tayo ng pedicab papuntang 7-Eleven. Oh, yun. Wala lang. Share ko lang. A few moments later. Ayan, trip ko maglakad-lakad, guys. Doon tayo sa sa kabila, maghanap ng pedicab. Alala ko na, jeep na lang pala. Sakay tayo ng jeep para maiba naman. So, yun, nagbantay tayo ng jeep.
bakal kanton ah. Why sa di ka bakal kanton? Why sa ako naman may why sa nagdalang kanton ah. Ah. Ay, okay. Bayad, paliho. Salamat. Oh, sige. Social distancing is final. Kanton, galing kanton, mga karton. Ang Sa lugar, hindi sige, na. balik ko lang. Ah? Yun lang yung ating jeep experience. Yun lang. Yun. So, ito yung kanilang pool. Lamig. Walang katao-tao guys yung pool nila. Wow! Okay, masan yung observation. Nasa 7th floor yung pool nila, roof deck. Come guys, nandito kami ngayon sa taas. Katay na nila. My God, yan. I'm the queen of the world. Sarap. So yun na guys. Tapos na natin pakita yung pool. Nagdadalawang isip kami maligo kasi malamig. Para hindi ako nakalubis na maligo. So yun, ang galing mo kay net. 2,000 years later. Ano, yung may free breakfast kami daw. So, kasi dapat breakfast buffet yun. Pero, dahil quarantine, walang buffet. So, hindi ko pa alam kung ano yung ano ng breakfast nila. Pero tingnan natin. Hey guys, good morning. So, we have our free breakfast. Bakit ka natatawa? Tayo lang yung tao. So guys, yung iba namin kasama nagpatid na lang ng breakfast sa room. So kami, bumaba kami dito. Wala din naman katao-tao, so okay lang. At parang kami lang din naman yung tao dito. So, yan. You want to see our free breakfast? That will be rice, ano ni tocino? Tocino, embutido, egg, and pipino, and we also have soup. Ayun. Ba't wala akong kape? Libo niya ako. Ha? Wala, naubos ko ng tubig guys. Buti na di pa ako nakaligo. Aking tet! Ano ta? Ew. Nabusan sila ng tubig. Punas-punas na lang! Hala, wala talaga oh. Ay. So guys, kakatapos na nating magligpit, mag-check out na tayo ng maya-mayang konti. So, ayun, nakita nyo naman kanina, naubusan tayo ng tubig, wala kaming ligo, buti lang nakapaghilamos. So much. So, yun, hindi rin gumagana yung heater nila. Mabalik ko. At, Pinabiling ko. nakita nyo naman yung lumalabas sa tubig kanina, brown. Buti na lang nga talaga, hindi ako nakumpisa ng paligo. So, yun. Sa bahay na lang ako maliligo. Ganyan lang. So, after namin mag-check out dito, maghanap muna kami ng kung saan kami kakain. Kasi birthday ng aking husband. Kaya kami nag-overnight dito kasi it's his birthday. So, magsa-celebrate muna kami na lunch. Undecided pa kung saan kami kakain.
Pero I'll show you later. I'll show you later kung naka-decide na kami kung saan. Okay, so yun. So, musaw. So yun na nga guys, we're ready to go. So ito tayo ng ating mask. Bago tayo lumabas, bababa na kami at mag-check out. Ang dali. Mas gusto ko yung mask na to. Kasi kahit pango yung ilong ko, at least may space siya. Ako'y makahinga ng mabuti. So, yeah. That's all for our stay here. And this room, okay. For the one last look. John. So, sit. Ayan guys, so sa elevator is maximum of 4 persons lang. So, yung social distancing. Para safe. Pero parang kami lang yata yung tao sa hotel. Walang ibang guest. So talagang social distancing yan. Hindi, wala yung patingin ko.